Magandang umaga muli mga kapatid. Pasibayo, maya payabak kay kayo nga. Atin tamo pong pag-aralan pasibayo kay Rinaldo Domingo, part 8 na tana po kay katang pag-aralan The Church Christ Built. Ang ating pong teksto ay Mateo 16 hanggang 17, Matthew chapter 16 verses 16 to 17. Basan kayo po kaya kayo. In English po. And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God. At ang sabi ng Apostol Pedro, ang sabi niya, Ikaw ang Kristo, ang anak na buhay na Diyos. And Jesus answered and said, nangusap ang ating Panginoon, ang sabi niya kay Pedro, Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, na anak ni Jonah. For flesh and blood had not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. Hindi ito nalaman ng sino mang tao, kundi ibinunyag ng Ama ko sa iyo na mula sa langit. Atin pong pagsanayin ang ating nalaman last time. Let us have a review. Napag-alaman po natin nung huli na ang ating Panginoong Jesucristo na sa mga pinag-uusapan natin tungkol kay Simon Pedro na inaangkin ng Katoliko Iglesia ay hindi ginawang hepe ng ating Panginoong Jesucristo si Simon Pedro. Ngayon din ang mga kapatiran sa Iglesia ay hindi po nila alam na si Pedro ay dakila, na pinadakila ng Panginoong Diyos. Wala pong nakakaalam. At nung matanungan ang ating Panginoong Jesucristo na ng mga kanyang alagad ay tinanong kung sino ang pinakadakila sa langit, kung sila man ay makita-kita sa langit. Ang sagot po ng ating Panginoong Jesucristo ay whosoever humbles himself like a little child is great in the kingdom of heaven. Maliwanag po dun sa ating pagtalakay, ang sino man na magpapakumbaba katulad po ng isang batang paslit, ay siya ay dakila doon sa kaharian ng langit. Ang nakapagtataka pa dun sa ating pagtalakay ay nalaman po natin na ang ina po ni Santiago at ni Juan ay hindi rin niya alam na si Pedro pala ay hepe na inaangkin ng mga Iglesia Katolika. This is a common knowledge mga kapatid. And it is so important that this is a significant dahil yung mga kasama po sa Iglesia o kamiyembro o kapatiran ay hindi mo makakaila sa kanila ano man ang nangyayari. At kung si Pedro nga ay hepe ayon sa Katolika Iglesia, ay it is a common knowledge. Alam po ng lahat. Subalit, si James at saka si John pa naman, yan ang circle of friends ng ating Panginoong Jesucristo. James and John, si Santiago at si Juan, ay wala po silang idea na mataas pala, pinadakila pala si Pedro ng ating Panginoong Jesucristo. Sila mismo ang magkukumpirma sa atin at maisusulat sa Ebanghelyo na ni Mateo, ni Lucas, Ebanghelyo ni Marcos, o ni Juan. Yun talagang maliwanag na importanteng pag-usapan nila na pero wala po silang idea. Kaya nasabi ko po sa inyo, wala pong basihan ang kanilang pag-aangkin ng Iglesia Katolika na wala pong katotohanan na si Pedro ay hepe at siya po ay, kung yung idea na siya ay hepe na hindi pala totoo, then he is not their first pope. Ganun po ang dating ng argumento. Tapos na po tayo sa ating pag-review. Let us now dwell in our topic. Let us have a deeper study of our text. Doon po sa verse 16 and 17, nangusap si Pedro. Ang sabi niya, ikaw ay Kristo. Sabi ni Pedro, dito, hayag na sinasabi na ikaw ang Kristo,
At ito ay in-expose po, no? Nagkaroon po ng exposition si kapatid na Pedro tungkol sa pagkatao ni Kristo, ni Jesus Christ. Kaya sabi niya, sa kalagitnaan ng marami, katulad ng kanyang mga kaalagad niya, ang sabi niya, "You are the Christ, the Son of the living God." Ang ginawa po ng kapatid na Pedro ay pinroklaman niya kung ano yung nasa kanyang puso. Di po ba maganda yon, mga kapatid? Kaya napapansin ko nung aking pinag-aaralan kung bakit naman bigla na lang niyang nabulalas ito na galing sa kanyang puso o kaisipan. Kaya nasabi ko sa sarili ko, may maganda bang manggagaling sa tao? Can something good come out from man's own self or man's heart in his deeper and deepest thoughts, na kung saan pag-uusapan ang iyong puso? Hindi ba sinasabi ng banal na kasulatan ang ating mga puso, ang kanyang trabaho, ang pag-iisip niya ay pawang masama? Ang sabi niya dun sa Jeremiah 17 verse 9, na ang puso daw ng tao ay sadyang marumi. Hindi lamang marumi, napakasama pa. The heart is deceitful above all things, sabi ni Jeremiah, Prophet Jeremiah chapter 17 verse 9. And it is desperately wicked. Who can know it? Kaya nasabi ko ito, kung ang puso natin ay marumi at napakasama nito, wala tayong kakayahang ibunyag ang mga bagay na tungkol sa Diyos. Dahil kailangan muna nating linisin ang ating mga puso upang tayo ay maging karapat-dapat doon sa mga bigkas natin ng katotohanan. Ang tao ay walang kakayahang linisin niya ang kanyang puso. Kung kaya niya ito, hindi na natin kailangan ng ating tagapagligtas, hindi na natin kakailanganin si Kristo. Dahil doon sa fallen nature ng tao, wala siyang kapangyarihan ayusin niya ang karumaldumal niyang puso, na ayon kay Jeremiah, kababanggit lang, ang puso ay napakadaya ng lahat ng bagay, sa lahat po ng bagay. Kung bakit naman, bigla na lang yung tao ay mandaraya. Bigla na lang ang puso ng tao ay dahil nga sadyang marumi at madumi pa. Yung bang meron tayong tinatawag na total depravity. Depraved na, magpapaka-depraved pa. Kaya nga, dahil ang tao sa kanyang fallen nature, makasalanan siya. Buhat po magkasala ng ating unang pengari, yung unang magulang natin. Linabag po nila ang kautusan ng ating Panginoong Diyos na sinasabing, huwag niyong kainin ang bunga nitong halaman o ining tanaman ning maya pampong marok, the knowledge of good and evil, because you will die, you will surely die. Naging makasalanan ang tao, pati tayo. Nagkasala tayo, naging bagsak ang ating katayuan. Bagsak ang ating katayo. Kaya si Pedro, bagsak din ang kanyang katayuan. Ang kanyang gawa sa araw-araw ay marumi sa mata ng Diyos na tagapaglikha. Mga kapatid, meron po subalit. Ang Apostol Pedro ay gumawa po ng isang blessed, mapalad na mabuting gawa. Ang ating kapatid sa miyembro sa iglesia ng ating Panginoong Jesucristo, si Apostol Pedro, did a blessed thing. He proclaimed from his heart that in front of Jesus Christ, he approached the statement of, "Thou art Christ, thou art the Christ, the Son of the living God." So that the Lord answered and said, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah. You did not learn this from anyone who has a fallen nature, who has a desperately wicked heart.
deceitful above all, who can know this heart? Di po ba? But then, tingnan natin kung bakit naman nabanggit ni Pedro ito. Di po ba? Tingnan natin, mag-backpedal po tayo ng konti. Before all this happened, mga kapatid, nag-uusap na tayo, di po ba? Ang pinag-uusapan natin nung itatag niya ang kanyang iglesia doon sa dalampasigan ng dagat ng Galilea, the Sea of Galilee, the seashore of Galilee, tinawag niya si Andres, tinawag din niya si Pedro. At doon nagsimula na masasabi kong si Pedro ay ganap na, ligtas na. He was saved by the Lord. Sa pamamagitan ni John the Baptist, mga kapatid. Kasi pakikilala pa ni John the Baptist si Jesus Christ eh. Basahin po natin dun sa Mateo 3. Pag-uulit na lamang po ito, mga repetition po ito. Payagan po natin para ma-bless po tayo. Matthew chapter 3. Buksan po ang banal na kasulatan, chapter 3, verses 5 to 6. Then went out to him Jerusalem, at sila nga na taga Jerusalem, lahat din ng Judea at mga karatig puok na palibot dito sa Jordan, and all Judea and all the region round about Jordan, they were baptized of him in Jordan while they were confessing their sins. That's the result of their salvation. When they confessed their sins, John the Baptist, the baptizer, baptized them because he was sent from God to baptize and save those who are confessing their sins before God. Kaya sila nga na taga Jerusalem, parte po si dito, saklaw. Ang mga tinawag ng ating Panginoong Jesucristo, saklaw po sila kay John the Baptist. Lahat din ng nasa Judea at mga karatig puok na palibot doon sa Jordan ay lumapit kay Juan Bautista at nangabautismuhan sila habang ikinukumpisal nila ang kanilang mga kasalanan. Mga kapatid, si Pedro po ay kasali dito. Si Santiago, marami pong kasali dito. Sila po'y naitawag ng Panginoong Jesucristo. Kaya nga, kung si Pedro ay nailigtas na ni John the Baptist, sa pamamagitan ni John the Baptist, kaya meron na siyang katwiran ngayon sa harap ng Diyos, di po ba? He was made righteousness of God in Christ Jesus by the representation of the work of the Father through John the Baptist, di po ba? If Peter was saved from sins in the hands of John the Baptist through the baptism in the water as well as confessing his sins, therefore, we can totally say he was made righteousness of God in Christ Jesus. Bakit po? Ano po ba ang binabanggit ng banal na kasulatan tungkol dito? Sa paglapit natin sa pangungumpisal ng ating kasalanan, nagkaroon po ng repentance doon. You will never admit your faults, you will never to approach your sinfulness because of your pride, but then because of repentance, that pride is dissipated. That pride is taken away so that your change of mind will go towards God the Father, who is working on you so that He could bring you to our Lord Jesus Christ. And by then, the Lord Jesus Christ will save you. Kaya 2 Corinthians chapter 5 verse 21, mga kapatid. Ang sabi dito, ang Diyos mismo, Ama mismo. Ang Diyos Ama mismo, ginawa niya kay Kristo na maging kasalanan para sa ating kaliligtas. Tingnan po natin, For He, who is the Father, had made Him, who is Jesus Christ, to be sin for us. Siya ginawang kasalanan ng Ama sa langit para sa atin. Who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. Mga kapatid, by grace of God, by the working of God, we shall be saved through faith. Ephesians 2:7 po yan, 2:8. Mga kapatid, wag natin sabihin tayo ang naghanap kay Kristo, tayo ang lumapit sa Diyos.
Hindi po mangyayari yon kasi ang sabi, wala mang sino man ang mag-aharap sa Diyos. Romans chapter 3 verse 11. Verse 10, wala mang sino mang matuwid. Sino ang naghahanap? Hindi po ang tao. The real seeker is God. Ang Diyos po ang naghahanap sa ikanyang ililigtas. God is the real seeker. Siya po ang naghahanap, hindi po ang tao ang naghahanap. Dahil kasasabi lang, walang sino man na maghahanap sa Diyos. Kaya ang Diyos sama mismo, ginawa niya kay Kristo na maging makasalanan siya o maging kasalanan siya para sa ating ikaliligtas. He was made sin for us. Na ni minsan hindi nakakilala o nakasumpong ng pagkakasala o nagkasala man, hindi nagkasala kahit isang sandali, mga kapatid, na ang pakay ni Kristo ay gawin tayong maging katwiran tayo ng Diyos. Hindi ba tayo magiging anak ng Diyos na pinakikilala sa lahat ng nakakaabot sa atin, kaibigan, magulang, mga anak, kamag-anak, doon sa trabaho mo, sa circle of friends mo, circle of work mo, nakikita ang Diyos sa atin. Tayo kasi ang katwiran ng Diyos dahil kay Kristo. Kaya, ginawa tayong isang matuwid na ngayon, katwiran ng Diyos sa mata ng Diyos. Na sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Jesucristo, ito'y nangyayari. Kaya masasabi natin, si Pedro ay born again na. Si Pedro ay ligtas na. Nung kanyang sabihing, "Thou art the Christ, the Son of the living God," pinroklaman niya ang katotohanan, siya po'y ligtas na. May magsasabi dyan, makasalanan pa rin yan, di ba? Nagkakasala pa rin tayo. Nagkakasala pa rin si Simon Pedro, na kahit na siya'y may kasalanan at siya'y nabubuhay sa kasalanan pa rin, yung kanyang pagkaligtas ang nagpapakilalang siya'y karapat-dapat na sa Diyos ngayon. Because he is fully justified in all his sins because of the Lord Jesus Christ who saved us or who saved that certain person. Mga kapatid, huwag tayong maglupaypay. Pag tayo'y nagkakasala, mayroon tayong Diyos na magpapatawad sa atin. Huwag namang mangyari na, ako'y patatawarin ng Diyos, ako'y magkakasala. Ang isa pong ligtas, hindi po ganyan ang kanyang takbo ng isip. Hindi po siya abusado. Hindi po siya privileged na magkasala. Na ang sinasabi ng ibang mangangaral, tulad ng mga sikat dyan sa inyo, ay always save, save once save, always, forever save. Pwede na kayong gumawa ng kahalay-hala. Hindi po ganoon tumakbo ang isip ng isang repentant child of God. Tandaan po ninyo yan, kapag totoong ikaw ay pinalapit ng ating Diyos Ama, siya po ang gumawa ng paraan para ilapit ka kay Kristo bilang love gift niya sa kanyang bugtong na anak. Iba po ang takbo ng isip ninyo. Kahit nasabihin we dwell in our sinfulness, meron po tayong advocate sa langit na sinasabi ng banal na kasulatan, ang ating Panginoong Jesucristo, na tayo nakakalapit sa kumpisal. Sinasabi natin, if anyone or whosoever sinneth and confesseth in his sin before God, He is faithful and just to forgive us. Mga kapatid, buksan po ninyo sa Roma 5, versikulo 8 to 9. No? Ito po magpapakilalang kahit nananahan ang pagkakasala ng mga ligtas sa kanilang buhay, ito magpapakilalang we were fully justified in all our sins. Romans chapter 5 verse 8 and 9. But God commended His love toward us. Tingnan niya, may pagmamahal ng Diyos sa atin. In that, while we were yet sinners, habang tayo'y mga makasalanan pa, Christ died for us. Christ died for us. Alam po ninyo, mga kapatid, tingnan po niyo yung salitang yet. May
may mahalagang ibig sabihin ng yet. Christ died for us much more than being now justified by His blood. Tingnan nyo na, pinawalang sala tayo. Ngayon nga'y pinawalang sala tayo sa pamagitan ng kanyang dugo. We shall be saved from wrath through Him. Hindi po future tense ang salvation dito. Ang pagpapakilala po ng we shall be saved, tayo po iligtas din. Ihahanay tayo. Itatransfer tayo doon sa ating mga kasalanan ginawa. Tayo po ay ligtas na. Pangalawa, hindi na tayo makakaabot doon sa galit ng Ama sa langit. We shall be saved. Hindi na tayo makakarating doon. Kasi nga, future tense, ang galit ng Diyos Ama sa mundong ito, hindi na po tayo makakarating doon dahil kay Kristo. Ang banggit na ito ay ganito ang uri ng pagmamahal ng Diyos sa atin na habang tayo ay patuloy pa rin nagkakasala o magkakasala, si Kristo ay namatay na para sa atin. Yun po ang ibig niya sabihin tong while we were yet sinners, na habang tayo ay patuloy pa rin magkakasala, si Kristo ay namatay para sa atin, para sa ating mga kasalanan at pagsalansang. Kaya nga't higit pa man din ay tayo ngayon ay pinawalang sala na sa pamamagitan ng kanyang dugo. Upang tayo nga ay nangaligtas na at malayo na sa galit ng Diyos sa pamamagitan ng ginawa ni Kristo Jesus. Hindi na tayo mailalapit doon sa galit ng Diyos dahil gumigit na si Kristo, Hesus Kristo para sa atin. Kaya masasabi, ang sino mang ligtas ay malinis. Siya ay lininis ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo. Anybody, let's say Peter, Apostle Peter, Simon Peter, or anyone who is saved, they were washed, they were clean by our Lord Jesus Christ. Ang pag-uusap na ito, mga kapatid, may hahantong natin doon sa dalisay na paglilinis ng Diyos, ng ating Panginoong Jesucristo sa atin. We were made pure. Dalisay na tayo. We were made pure in our heart by Christ Jesus. Kasi kanina pinag-uusapan natin si Pedro, bigla na lang sinabi itong bagay na ito. Ngayon nalaman natin siya ay ligtas na. Ngayon ay siya ay pinawalang sala sa kanyang mga kasalanan. Ngayon siya ay nagkakasala pa rin. Subalit sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, pinalayo na niya ang galit ng Ama sa atin. Hindi na magagalit ang Ama sa atin dahil siya ang nakikita ng Ama sa atin. Siya ang ating katwiran. Tayo nga, dahil sa Kanya, naging katwiran tayo ng Ama sa Kanyang paningin. Kaya mga kapatid, yung ating naiisip doon sa ating puso, ito ay naging dalisay na. Naging dalisay na. Tingnan ninyo doon sa Mateo 5, talatang 8, ang sabi, sa pamamagitan ng kaligtasan, blessed are the pure in heart. Nagiging mapalad na sa kanyang sa kanyang kalinisan, sa kanyang puso dahil sa kaligtasan. Hindi po malilinis ang ating mga puso kung hindi po tayo nailigtas ng ating tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo. Dito po sa ating binabasa, sabi niya, Matthew 5:8, blessed are they the pure in heart, because they shall see God. Malalim po ang ibig sabihin nito. Mapalad ang may malinis na puso dahil makakasalamuhan niya ang Diyos. Hindi po ba dahil nailigtas ka na ng Panginoong Jesucristo, inuulit ko ito para maimprenta sa inyo dahil sa kanyang dugo na ipagpatawad na lahat ang iyong pagkakasala, ang iyong mga kasalanan. Naging katwiran ka, tayo were made righteousness of God in Christ Jesus, at dahil sa katwiran ni Kristo, nakikisalamuhan na ang Diyos sa ating
dahil sa kaligtasan. Tayo ay kinakausap ng Diyos. Tayo, nagkakaroon na tayo ng dealing ng Diyos. Kaya mga kapatid, balikan natin si Pedro. Dahil malinis na ang kanyang pagkatao, dahil kay Kristo sa kaligtasan, ang kanyang puso ngayon ay malinis na din. Only now a pure heart can proclaim the truth about God. Nakukuha niyo ba mga kapatid? Dahil sa kaligtasan na ginawad ng ating Panginoong Jesucristo, napalinis niya ang ating mga puso. Dahil iniligtas niya tayo at hinugasan tayo ng kanyang banal na dugo. Kaya dahil doon, iproklama natin, nakikipag-deal na ang Ama sa atin dahil katwiran niya tayo. Only a pure heart then can proclaim the truth of God. That is why Peter was blessed. Hindi tinaas ang ranggo. Ang pagkasabi ng ating Panginoong Jesucristo, nang sabihin ni Pedro, thou art Peter, thou art Christ, the Son of the living God. At sabi ng ating Panginoong Jesucristo, blessed art thou, Peter. Ang sabi dito, dahil nga ligtas ka na, Pedro, dahil linigtas kita, ang Ama ko sa langit ay nakikipaghuntahan na sa iyo. Ang Ama ko sa langit, may kumpiyansa na sa iyo dahil anak ka na niya dahil sa akin. Ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Kay Pedro, doon nabuksan ang intimacy, ang relationship dahil sa kaligtasan. Sana nakukuha niyo mga kapatid ang binabanggit ko sa inyo ito. Napakahalaga po ito. Only a pure heart can proclaim the truth of God because of salvation. So that only the saved will be dealt by God to proclaim His truth. Alam natin, Peter was just a mere fisherman. Mga kapatid, siya isang mamamalakaya lamang. Wala siyang pinag-aralan. Pero ano man ito? Wala naman ito hindi naman dito ang basihan ng Diyos eh. Salvation matters to God the Father. Salvation matters to God the Father. Importante po ang kaligtasan. Kung hindi po ligtas ang tao, wala pong nangyayari. Di po ba sabi ni Pedro, huwag kayong kumumporme dito sa mundo, yung mga taong nasa mundo, huwag nyo pong gayahin. Huwag po kayong pumayag sa mga gawa nila. Hindi sila kasi ligtas. Mga kapatid, salvation matters to God the Father or matters to God. If not, there is nothing that is happening. Wala pong mangyayari. Kaya, ang tingnan ninyo, bigla na lang nagsalita si Pedro. At ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, blessed are you. Mapalad ka na, sabi mo yan, kasi iniligtas kita. Huwag nating huwag nating gayahin, o huwag nating isipin na ang inaangkin ng mga Katoliko, ang Iglesia Katolik, tinaas ang rango. Hindi po. Ito po yung sagot kay Sister Che doon sa tanong niya. Ang sagot dito, kaya niya sinasabing blessed siya dahil ligtas siya. Hindi eka mangyayaring sinasabing mong yan na ang amay kumpiyansa sa iyo dahil sasabihin mo yung katotohanan. Hindi, ligtas ka na kasi. Kung hindi ka linigtas ng Ama sa langit, ay hindi niya ibubunyag sa iyo yan. Mga kapatid. Kaya nga, Peter was shown to have full obedience. In his pure heart, he declared and proclaimed that Jesus is the Christ. It is simply God the Father who said, Jesus, my Son, is the Christ, through the words of Peter. Nagamit si Pedro sa mga bagay ng katotohanan. Kailangan ng Diyos Ama ay magkaroon siya ng kumpiyansa sa isang tao. Kailangan nga niyang ilapit kay Kristo through repentance at kailangan din niyang matanggap ni Kristo by faith towards Jesus Christ.
Kaya si Pedro hindi na nag-process ng kanyang pag-iisip. He did not even bother to process. He just said, "You are the Christ, the Son of the living God." That's a very hard statement. Because the question is not easy. Even you are with Jesus Christ, you cannot know the truth if you are not yet saved by the Lord Jesus Christ. Tingnan mo na si Judas. Sa bandang huli, sinasabi, demonyo pa rin siya. Hindi siya nagbago. Remember mga kapatid, because of your sins, you are dead in your trespasses and sins. No one will seek God. Their hearts are not pure, all deceitful above all, desperately wicked. However, when Christ enters in the picture, by way of salvation, the Father brings us to Christ with repentance, with a change of heart, with a change of mind, with a change of attitude and towards to godliness. What happens? Christ, with faith in us, saves us. Anong mangyayari? Then God the Father opens the heavens. Anong sasabihin niya? Ikaw ngayon na magproklama. Hindi ba siya ng trabaho ng church ngayon? Ang magproklama ng ebanghelyo? Hindi naman niya binigay sa mga ibang tao ang ebanghelyo. Binigay niya ang ebanghelyo sa iglesia niya. Kaya balikan natin si Pedro, mga kapatid. Hindi na niya pinroses ang kanyang pag-iisip. Because it was ready for him to say that. God made it ready for Peter to just proclaim it. Kaya nga, with all candor, with all honesty, with all sincerity, nandun sa statement ni Pedro, "Thou art the Christ." It's a humongous statement. Powerful truth. You are the Christ, the Son of the living. Hindi mo masasabi. Sabihin mo yan sa ibang tao? Sa kapitbahay mo, you are the Christ? Hindi mo masasabi yun. Kasi hindi totoo para sa ibang tao. Ito'y totoo para kay Kristo lang, para kay Jesus Christ lamang yung message na yon. Yung title na yon, yung declaration na yon, kay Jesus Christ lang meant yon. Hindi na para sa ibang tao. Kahit na sino pa, kahit na anghel pa siya, hindi niya maisusuot yung statement, "You are the Christ, the Son of the living God." Kaya with all candor niya, yung kanyang kaprangkahan, bigla ang kanyang katapatan, he just burst the words. "You are the Christ, the Son of the living God." Sabi ni Jesus, "Blessed art thou, blessed are you, Simon Barjona." You are already saved. That's why I save you. That's why you are now saying that the Father is dealing with you because you are a son to my Father. I gave you the authority to become sons of God. Di po ba? Mga kapatid, ano ba ang sinabi ni Jesus, ni kapatid na Pedro dito? What did he say? "Thou art the Christ." This is the Word of God, mga kapatid. Ito ang salita ng Diyos na binubunyag natin. We are the ones who were told, "Go out into all the corners of the world, teach them, and baptize them." Hindi po ba? "Preach ye the gospel." This is the Word of God. Kaya't ang kapatid na Pedro, ang sinabi niya doon sa ating teksto, verse 16 and 17, Matthew 16, he proclaimed the Word of God. It was revealed, the Word was revealed to him by the Father in heaven. Kung titingnan ninyo, sa mga ligtas lamang ang katwirang pinagkakaloob ng Ama na mahawakan mo at may proklama mo ang kanyang katotohanan. Tingnan nyo si John the Baptist. Tingnan po ninyo. Ito'y nangyari din kay John the Baptist, di po ba? Basahin po natin doon sa John chapter 1, beginning verses 32 to 33. Ganito po ang pangyayari. Ang sabi ng banal na kasulatan, John chapter 1, 32-33, "And John bear record," siyang nagpapatunay, nagpapatotoo,
At ang sabi niya, I saw the Spirit descending from heaven like a dove, and it abode upon him, or Jesus Christ. Input dito ay si Jesus Christ. And I knew him not. But he that sent me to baptize with water, the same said unto me, upon whom thou shalt see the Spirit descending and remaining on him, the same is he which baptizeth with the Holy Ghost. Mga kapatid, nagpatotoo po si John the Baptist. Ang sabi niya, nakita ko ang Espiritu na bumababa mula sa langit tulad ng isang kalapati. At ito ay nag-stop over at nanahan kay Jesus Christ sa kanya. At hindi ko siya kilala. Hindi naman niya kilala talaga eh. Dapat siya, sabi niya, ang Ama ang kanyang tinutukoy, na nagsugo sa akin upang magbautismo sa tubig. Siya rin ang nagsabi sa akin, sabi ng Ama kay John the Baptist, bakit nakikiulayaw ang Ama kay John the Baptist? Kasi nga, come from God siya, sent from God. At siya ligtas, mga kapatid. Kaya, siya rin ang nagsabi sa akin, sabi ni John the Baptist, na ang nangungusap ang Ama sa langit, kung kanino mo makikita ang Espiritu na bumababa. Hindi ba't nagre-reveal ang Ama sa isang ligtas? Sa isang John the Baptist? Kung kanino mo makikita ang Espiritu na bumababa at nananatili sa Kanya, na walang iba ay si Jesucristo na ang tinutukoy natin. Siya rin ang siyang nagbabautismo ng Espiritong Banal. Mga revelation po ito. Wala pong nakakaalam na itong mga ganitong bagay na nangyayaring ito. Pinakikilala at pinaalam po ng Ama sa Langit sa kanyang mga anak na iniligtas na. Kaya nga, God the Father, as same with Apostle Peter, God the Father dealt with John the Baptist. The same thing happened with different scenario. The Father revealed unto John the Baptist who Christ would be in baptism. Sino yung kanyang binibinyag? Kung makita mo kaya nanahan ang kalapati, yun ang banal na Espiritu, sabi ng Ama, yun ay maliwanag niyang narinig. Mga kapatid, maliwanag po niyang narinig yun. Kaya walang pagkaduda si John the Baptist. Kaya ano sabihin niya kay this is the Lamb of God, pinakilala na. Mga kapatid, the Father showed John the Baptist ang kanyang pakay. Kaya bininyag nga niya si Jesus Christ. Ayaw pa nga niya, di ba? Kay Mateo, sabi niya, ikaw ang dapat maminyag sa akin kasi kilala na niya. Ito pala Diyos. Bibinyagan ko ba ang isang Diyos? Ikaw nga ang dapat maminyag sa akin. Sabi ni ating Panginoong Jesucristo, gawin mo, yan ang utos ng Ama ko. Gawin mo ang katwiran. Ang lahat ng mabuti nakasalalay dyan. Kaya nga ang kapatid na John the Baptist, katulad ni Pedro, they did obediently fulfilled the will of the Father in heaven. Si John the Baptist, bininyag niya. He fulfilled obediently. Nakatingin siya kung sino kanya bibinyagan. Tinitingnan kung sino kalapating ka, saan manana. Yung nakita niya, ito nga. Dahil narinig niya, yan ang anak ko. Si Peter, narinig niyang sa kanyang puso, sinabi niya, thou art the Christ, the Son of the... Akala niya, yun ang naisip niya. Hindi po, mga kapatid. Binunyag yan ng Ama ko sa langit sa iyo, sabi ng Panginoong Jesucristo. Kaya, ang mga pagpapatunay na ito, sa mga ligtas nangyayari. Ang sabi ng magpatutuo kayo, kayong mga ninigtas ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi. Hindi ka makakapagpatutuo sa Diyos kung hindi ka ligtas. Ang sasabihin mo lang ay sesentro sa iyong kaisipan, sesentro sa iyong pride, sesentro sa iyong pagkatao. Kaya't mapapansin mo, ay naku po umiinom ngeni. Naku po luluklok keng madyungan. Meko na ako ka rin. Malwat na ako mamyalong. Na ako ngeni magpoker. Maining ka na akong
pamisali, masalese lang han. Pati timbang, sasamasnan ko na. Na ako mamiray. Potang makagulot siya yung asawa ko. Na ako rin sasaling ko. Na ako manintunin na ako lalawe ka rin aliwang mga santing abitis. Halina. Potang mamiblas kong gini. Pagka ako'y nagbibihis hindi ko na iniiksian ang palda ko. Hindi ko na pinagaganda yung mga balagla mataring lalaki kingarap. Liwa na ako ito. Mga kapatid, hindi po yan ang katunayan ng kaligtasan. Ang repentance po ang magpapatunay for, ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, kung ikaw ay nagrepent sa Ama, siya ang nagtrabaho sa iyo, your fruits will show. Sabi ni Jesus Christ nga, for by their fruits you will know them. Yun lang ang simpleng katotohanan na binanggit niya. Mapapansin mo talaga ang isang linigtas nagpoproklama ng katotohanan mula sa Diyos, mga kapatid. Kaya si John the Baptist, hindi man niya inalintana na siya ay naghahanap. Habang nangmiminyag, naghahanap, baka sakaling ito na ba, siya na ba? Nung makita niya, he was not ashamed to do his job. He was not ashamed. He did not turn his back. Ang sabi nga lang niya, ikaw ang dapat. Kinukumpirma lang ng banal na kasulatan na mas mataas itong bibinyagan niya. Hindi ba't ang kanyang pride, okay, mas matas kung ngayon ako maminyag king Ginu. Hindi po yun. Hindi po ganun ang sinasabi ng banal na kasulatan. Dahil nagrepent, may repentant heart. Ang sabi, wala nang pride. Ang sabi niya, ako ang dapat mong binyagan. Kaya si Apostol Pedro, inapirma niya ang kanyang puso. Ang laman ng kanyang puso na tinanggap niya sa Ama, inapirma niya, he confirmed and affirmed the statement of God from his heart, because his heart is now made pure by the blood of Jesus Christ. Katulad ng sinasabi ni Pablo, I am not ashamed of the gospel of Christ. I will always affirm and confirm that this is true. Romans chapter 1 verse 16 po ang sabi, dahil sabi ko nga, hindi ako nahihiya, ni hindi ko ikinahihiya. Because this is the power of God unto salvation. Who is the gospel of Christ? Which is the gospel of Christ? It is the power of God unto salvation. To whom? To everyone that believeth. To the Jew first, and also to the Greek. Mga kapatid, tinitingnan ko po ang oras natin. Pagka kasi dumarating na yung oras, pandalasan ko na, ako nabalo yung sasabihan ko, ako buri kasing kumabayan, kaya akong pamakiramdam. Kaya mga kapatid, konti na lamang po ang ating oras. Tinatapos ko po dito sa last verse na ito, Romans chapter 1 verse 16. Dahil sabi niya, hindi ako nahihiya, sabi ni Pablo. Hindi ko kinahihiya, ni hindi ko pinanghihinayangan, sabi niya na ibigkas ko sa aking mga bibig ang mabuting balita. Ang church ang pinagkalooban ng mabuting balita, the gospel of truth, of salvation of the Lord Jesus Christ. Ang ebanghelyo ni Kristo ay pinahahayag. Huwag natin pigilan ang katotohanan nanggagaling sa Ama sa Langit, nanggagaling sa banal na Espiritu, na hinahayag sa ating mga puso na ating pinipigilan. Huwag natin pigilan ang katotohanan, mga kapatid. Hindi po tama yon. Kapag kayo'y mayroong kausap na kung sino man, banggitin po ninyo ang ebanghelyo. Dahil nasa inyo po ang kumpiyansa ng Ama sa Langit, huwag po ninyong sirain yon, mga kapatid. Sapagkat ito ay mabisa, ang sabi niya, at kapangyarihan ng Diyos sa kaliligtas o ikaliligtas ng sino man na naniniwala o nanampalataya kay Kristo. Paano silang maniniwala at mananampalataya kung hindi nyo bubuksan ang inyong mga bibig? Kung hindi kayo magsasalita, kalupat ni Pedro, na thou art the Christ, the Son of the living God, na ang akala ng mga iglesia katolika, siya raw ay isang hepe na ngayon. Hindi po. Nagpapakilala lang, nakipag-ulayaw ang Ama sa Kanya dahil siya po'y linigtas ng ating Panginoong Jesucristo. Mga kapatid, huwag po natin pigilin
pigilan ang trabaho po ng banal na Espiritu sa atin, nananahan sa atin na sa mga sandaling tayo may kausap, pagka pumasok po yung oportunidad na yon, i-grab po ninyo, huwag niyo pong ipagkahiya, sabi ni Pablo. Dahil ito po ang magliligtas sa kanila. Sabihin po natin, ang ating tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo sa kanyang banal na dugo. Wala pong ibang paraan tayo maliligtas. Dahil dito sa lupa at doon sa langit, lahat po ng tuhod ay luluhod sa pangalan po ng ating Panginoong Jesucristo. Now, naibonggit ko po sa inyo talaga ang pakikipag-usap po ng Ama sa Langit sa atin ay doon lamang sa mga ligtas, mga kapatid. Kaya, kumpiyansa po ng Ama sa Langit na ipagkaloob niya ang katotohanan sa kanyang mga anak na tayo po sa iglesia ay privilege po tayo. Maganda po ang ating pag-uusap sa ating kaligtasan, maganda po ang ating pagtalima sa Ama through the obedience of our hands, our mind, our bodies. Yun po ang ating masasabi sa ating pag-aaral ngayon. Maraming salamat. Magpapaalam po ang kapatid. Goodbye po. God bless you all. Bye-bye.